Olivia. Pasensya ka na sa ikasaw ni Ramon kanina, ha? Wala ko naman yung anak mo niya. It's okay. I really can't blame him kung pinagdududahan niya ako. After all, I'm still a Guerrero. Such a shame. I had to carry that name. Kahit na hindi nila ako pinuli ng pamilya. Basta ito ang tatandaan mo, Olivia. Palaging bukas ang pinto ng bahay na ito para sa iyo. Reyna Rose Vlog, good evening. Hindi na pala ko ng papa. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Nagpakasakali lang ako na magkasuportahan niya Bell ako. Support, good evening. Ang laking tuwa ko nung madali na ako tanggapin. Alam mo naman, Olivia, matagal na akong hanga sa kakayahan mo. Kaya palagi kitang sinusuportahan at tinataya. Basta ito ang tatandaan mo, Olivia. Itinakwil ka man ni Gustavo. Pero palagi ako nandito para suportahan ka. Maraming salamat. Mula na nung una, ikaw lang talaga ang nakikitiwala sa akin. Para na rin kitang tunay ang papa. Sige. Thank you. Diba? Nakain ako sa'yo kanina. Sa lahat ng mga sinabi mo kanina. Kahit ako, wala akong tiwala sa tao. Philmix TV, good Kaya evening. dapat magtiwala sa mga kirer niya. Franco, maganda kayo lahat. Bukas. Ililigpit natin Sis ang mga Rina, kirer. dito ako sa channel mo. Kasama ako. Magkakaroon. Di ba din? May yung maaaring masangkot sa ang gustong nangyayari. Mabuti ba? Hahanap ako dito ng ma-play ko. Para hindi nila maisip. 13 million in the house, good evening. Kailangan mo mag-ingat ako. Siguradong pinagpaplanuhan ng mga girero kung paano ko nila itutumba. Mamala. Nag-join ako kanina, sis Rina, sa live mo, kaninang umaga. So mga almost 30 minutes lang ako kasi nag-ayos na ako papuntang office. Dito ako sa follow-up check-up ni Ponso. One day ago. Jen TV Mix. Thank you so much, Ma'am Jean. Ako na bahala. Mag-iwan lang ako ng bakas dito ha, sis Rina. Malaki at makapapal. Aha, may harang agad. Sana nakahanda ka na sa lahat ng Chicken biryani. Pero pinapangako ko sa'yo. Lalabas tayo. Gamit ang magic sarap. Tiyo ka ba? Tutuloy na ako. Mag-ingat ka. Now. 12 million in the house. Good evening. Good evening, Ma'am Chin TV Mix. Madali lang naman paikutin si Don Julio. Konting drama lang, mapapasunod ko na siya sa gusto ko. Pero hindi ko naman niya sinabi niya kanina, di ba? Para niya ako isang tunay na anak. Bakit ba si Don Julio pinupuntiyan niya?
Alam na naman si Ramon. Thank you sa paharang, Arlen D. Almost choked me to death. I must admit, magaling kumilatis ng tao si Ramon. Mahihirapan akong paikutin ang ulo. Samantalang si Don Julio, easy target. Kaya kailangan maging karapat-dapat ako sa tiwala ni Ramon at ni Ramon. Come tomorrow, pagkatapos nilang ambushin ang motorcade nila pa, sigurado matatanggap na nila ako bilang isa sa kanila. Idol, paano ka nagsimula? Nung nai-effort kasi, makanta ako, sumasayaw ako ng konti, lagi yung nagre-request yung tao na, uy, Clary, baka pwede mong gawin yun. Basta tumapak na ako sa entablado. Mga yun. My first singing contest, actually parang saling kit lang ako dun. I was only 5, but I won third prize. Third prize. O, diba? Paano isip ko mo ako nagdaan ako dati? Ilan taon ka? So just, umabot ko ako even finals. Buti na lang, ako nag-give up. Medyo naalala ko yung younger Vegas ko, the very first time. Tapos, ngayon, here I am again with you guys. Be like your idol and be the first ever Kiddie Idol. As ABS-CBN Studios presents Idol Kids Philippines. Simula ngayong June 28 and 29, Sabado at Linggo, 7:15 p.m. sa Kapamilya Channel at Kapamilya Online Live. Sa last two nights, umanda na sa matinding iyakan. At sa pamamahalang kasi lumaos na sa kasama niya si Hansa. Singing Praise, the told story of last hope. Nanood naman siya. Winashin na. Kinuskus mo pa. Switch to new account. Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kantsa. No more kuskus sa washing machine. 750 lang per wash. Ang new account. Liquid. May bonus 30% for that. Kahit sa pangis ay kumain. Kahit minsan araw na after a day well done, reward yourself with chocolate cookies. Bake chocolate sandwich between two chocolate cookies. Pick one and cookie heaven. Chocolate cookies. Sakit ng diabetes. May bilis relief Dolphinal. Subok ng marami, subok for 36 years, subok nito. Bilis relief na subok na. Dolphinal. Yuli na yan. Ano to? New Nescafe Creamy White. Ano sarap nito? Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess ng Nestle Milk. Ito na. Ang new Nescafe Creamy White. Level up na. Sabaw pala ang ulam na. Mommy, the rescue! Ang laki ng beef na beef namin. May real beef taste. Sabaw pala ang ulam na. Mapapakain ka. What With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict Yield Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YAG. Help build the cycle of strength. It's time to ano bang gagawin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Latin-matic sarap. Kaya naman ang pamilya, magbata. It's magic! Period threats can't stop a pro, because she's an expert. She trusts Diet-Pro, the only gynec-prescribed feminine wash with chlorhexidine gluconate for long-hour tri-power protection. Diet-Pro, the pro in period protection. Chicken nuggets! Seriously, like chicken! Kaya i-wash natin ang sustansya para sa paglaki nila with sustansya.
substantially upgraded na gawa sa Alaska. Bawal dito ulan, isustansya. Para sa siguristang tulad ko, Sonic Advance. Mel TV Vlog, good evening. Sonic Advance. Magaling maglinis. Advance magpagaling. Hindi na yan. Anak, it's breakfast time! Ay, ano pa? Kailangan ng Ladies' Choice Chicken Spread. Malinis, sarap ng real chicken at 4 fresh eggs. At kumbaga 3 and 6. Kaya sarap na? Masisira pa? Ladies' Choice. Hi guys, I'm here with Kate and Bear. That time niya kasi. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes decay. Katigar for good. Dahil 100% dandruff-free ka. Sabi nila, blood is thicker than water. Di man related by blood, blended and bonded by pure love. Love is pure, love is absolute. Superboy is here! Don't worry, may superhero option kayo natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalan mo siya ng fresh fragrance pa. Breeze. Wais man. Nasa Bingo Plus na ang bagong Pinoy Drop Walk na ka-livestream anytime, anywhere. Laging pwede ka manalo para rin pakipak na premyo. Kaya download the app. BingoPlus.com na. Kay Kubitobe. You're welcome, Boss Bell. Sa wakas, may mega panalo na! Games! Shows! Prizes! Mega panalo! Register na! Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Dito ako, Boss Bell, sa chicken adobo with that penetrates hair strands. potatoes. Reverses the signs of damage for up to 10 O, tingnan times mo, Boss. stronger O, dito and ako. smoother. Just pause, Yan. and hit play. Dito naman si Ma'am Jean. Homemade cheese roll and bun spread. We only get one great mountain dust. Sinabi talaga ang dito. Patay na yung dalawa dyan. Healing through friendships, relationships. Bakit maswerte ang kalendaryo? Bakit? Kasi marami siyang date! Sa sayo nyo, kakapiling! Kapipin, inset! Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng plano mo. Ibang swerte daw. Bet88.ph. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big, 40% bigger. Bobby's Bobby was sold. Big movement, big wins. 6 fresh eggs and milk for the milky cheese sarap na nakakabusog. Lemon square cheesecake big. Daddy, up here! Ping! Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit! Panatag sa planet. Confrontation. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Yes, panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa planet. Confrontation. First day taping! Pero only once in a ko. Sunsilk with active inclusion, blended oils, vitamins, and proteins para always smooth hair na may mga makakagigil.
bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sweet, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino corn tuna. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. That's 88.ph. Mel TV, dito ako sa channel mo. Ano? Tuloy na natin, no? Huwag. Eh, kung yan may atraso, ikaw ang bahala dyan. Hanapan niya na matatabunan yan. Sige, boss. Sabihin mo na patunayan sa akin na hindi sapat sa akin yan. Kaya, Gagawin ko lahat ng paggagawa mo sa akin. Ito ang sinasabi ko. Aba, laki na pala ng bahay mo, Mel TV, ah. 20,000K. we'll see. Ay, babae pala si ma'am. Akala ko lalaki. Dito ako sa ginataang tilapia with pechay. Ay, dating dikit ako sa iyo. Dating dikit ako sa iyo, Ma'am Mel. Sandali ha. Ano ko lang. Wow! Favorites ko, yung mga inihanda mo. Mostly gulay. Gulay is life, di ba, ma'am? Sarap ng gulay, pampahaba ng buhay. Dito ako sa ginataang tilapia. Naka-play lang kayo, Ma'am Gina, Wasbel. Wow, may harang agad si Ma'am Mel. Ngayong gabi na ba natapos ang buhay ko? Hindi pwede. Nangangalit ang buhay ng kapatid ko. Kung makakatakas ako, sana mabigyan ako ng pagkakataon na maligtas si Takul. You're welcome, Wasbel. Naka-play lang dito sa laptop. Wow! Parang pareho tayong gusto, Ma'am Mel. Ginataang tilapia. Saan pupunta? Hindi mo kailangan gawin yan. But I have to. Pero, huwag ka ba? Kaya, para awag mo na. Pinagsamantalahan mo ako. Ginamit mo ako para sa sarili mong ambisyon. Pero wala kang mahal kung may sarili mo. Wala kang puso! Ito, ang maghahatid sa'yo sa impyerno. Demonyo ka!
Patay pa ng babae. Babae pa ng mapatay. Siya naigo. Siya naigo. Kakafil o kaaway ng scammers? Surprise! Mr. Sparkle, busy ako. Napakasuman mo naman. Ibibigay ko na lang ito sa'yo. Ano walk record mo sa akin? Jessie Pepio ng bilang Agnes Molicambio. Siya rin magtayaw bilang Leia. Parang kabayaran ng katotohanan. Sins of the Father. Ngayong June 23 na, 9:30 p.m. Ngayong June 21, masasaksihan na natin ang biggest showdown ng bansa. 8 world-class acts ang magpapakitang hila sa PGT stage. Live at the Pier of Soler Resort Entertainment City. Tutukan ang pinakamaangas na haba ng talento. Pilipinas Got Talent, the final showdown. Sabado at Linggo, 7:15 p.m. Please to watch this amazing Saturday sa TV Family Weekend. Action Saturday with our blockbusters at sa super kapatid blockbusters sa ating Kapwa Media Channel. Good day for a date. Bad day for a date. Mapadandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Crispy, the smoky twist. No smoky out chicken sandwich. Try it out. 59 for solo, 79 for combo. Ang batang matita. Ang pinagranto mo na. Hindi susuko. Ang batang matita. Tuloy ang tibay mga pero Pagdating ko sa mama, namilis na na. Yung ba nila lahat? Hindi ko bakit ko pa sa beach. It's not bad. I'm gonna stay to church. Don't unstop. Visit na. Sa sarap ng Nissan Ramen. Fill your morning with good vibes. Pag Nissan Ramen, good vibes ang gising. Elevators magbubuang na lang sa Pagkaka ang cash araw-araw promo. Pagbuka sa mali. Parang chance ng Gcash araw-araw. Hindi yan. Pagkaka ang cash araw-araw promo. Sali na. Oh shucks, sili ka lang really close. Sabi ni Doc, healthy living. Sabi ni Doc, sweet early. Sabi nito, kumain ng immune system. Iyan po, puro para may 100% immunity. Magtiwala sa pro. Sabi nito, Immune Pro. Tiyok naman. Para sa advance medicine na
Sumot ka sa bayan mo. Enroll na sa AMA's Unihigh. Champion, 9 pesos na per sachet, 45% more on the money. Like milk, egg, fresh vitamins, and minerals. Uno para may energy for the body and the brain. The only official supplement of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. You want brain care. May sagot right here. Energy supplement industry with probiotic and collagen. You start to shine easily for smooth. It's not luck, it's Pantene. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Kung mo yung pasta, ihalo ang sauce, spray mo lang tapos. Ta-da! Delicious na pasta! Isilas siya ang iwan pasta. It's a spaghetti carbonara ready in 3 minutes. Magdusin ang forte. May tubig cough relief oil. Relief sa dry non-stop mo. At lalamunan. At sakit sa kakaubo. Sarap. Hindi na yan. Rams Motovlog, good evening. Thank you sa patamsak. Sige, i-play kita ha, Rams Motovlog. Thank you sa pagtambay. Buti na lang may braised pre-wash pack. Nagtatagal naman siya sa unang bakal pa lang. Sige naman siya, braised pre-wash pack. Ready to enjoy more chicken choice moments? Try the new chicken joy coffee pairs. Sa laro, secure at napakaraming favorite offers for pasta and hanap ng regalo mo. Ibang sweet. But elite the pink. Flex ko lang sila Lala at Lola. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. Mommy, I have something for that. isn't that candy for kids? Lemons for Kids Lagundi Syrup sa ubo at hika ng mga bata. Lemons for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutulaw at pinalalabas ang pera. May orange at banana. Para sa ginawa ng mga bata, let's go Lemons. Ang bata na kundi planets. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. That tastes like a baby. Rams Motovlog, dito ako sa Mix Kain Before Graduation. Ito oh. Yan. Kita mo ba? Start your day with a creamy cup of soup. Just pour and hot water. Stir and wait for 1 minute. Sip and go, your 1-minute breakfast. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really want to lose it. It's very great with the 88 sports. But elite the pink. Once na all.
Mula noong nakakapon patuloy tayong magbabalik at magkukuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Dito po ang DZMM sa istorya na sa balita sa service. Ang programang ito ang rated SPG. Striktong patnubang at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisilang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang babae ang napatay. Ang babae. Ang babae dito. Bueno, sa? Bulan sa? Nakatakas si David! Hanapin niyo! Lulong ay natsura yun. Ang trabida kasi bro. Rams Moto Vlog now playing. Lawig niya kabungi David. Gina's channel, good evening. You're welcome, Ma'am Jean. Dito na ako sa homemade pandikoko. Nasa kasi ng buwan. Ako na tayo. Parang doon. Ito nga na. Sa tulong ko lang. Isang araw ko lang. Sir Jessakar, good evening, Sir Jessakar. Pinakamatapang, pinakabait na kilala ko. Lumaki ako tayo ng pinaka sa'yo. Kaya gusto kong may polisi. Kagaya na. Pero sorry. Hindi nila maging resulta tayo. Play kita, Sir Jessakar, ha? Magiging nakapili sa akin. Marami siya tayo. Wait lang. Ay, saan ako? Kay Sir Rams Motovlog pa ito? Oh, Sir Jessakar, dito ako sa imong video. One day ago, viral tulong jump ala reverse highlights. May anak kayo.
ang iba. Hindi ko na ganito sa gawa sa inyo. Sa lahat ng tao kaya niya. Nandito kasi ka ba? Hindi mo naman kayo. Ano gusto mo sabi sa akin yun? Hindi tayo. Hindi sabi mo totoo ko. Di oras eh. Di oras eh. Ay, hindi na pala. Nag-play ako sa hindi. Oh, ito na. Naka-play ka na, Sir Sakar, ha? Si Rams Motovlog. May cave pala dito. First time ko. Salamat tayo. Salamat. Salamat po. Salamat tayo. Sinabi ko naman sa inyo na yung ako. Hindi na. Tulungan ka. Uwi ka na bukas. Uuwi ako. Sige. Ayun. Actually, mas huli ka naman. Meron ka pa hindi sinasabi, JB. Pero sakit mo. Kaya, minsan di ba pa kami kapatid ko? Pagmamahid at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neodyl. It's 4 times B12 versus intermittent B vitamins gram. Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurodyl. No one's immune to aerosol. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Minor White Johnson warning. Smoothies namin, more and more challenges. Kaya more and more tough energy. Milo morning after morning after morning. Milo with more energy releasing nutrients. Milo White Let's go. What would a Cinematic Gate School faster than do? Cinematic Gate School with added ganglion science supports faster brain connections for faster learning. Sabi nila, blood is thicker than water. Human related by blood, blended and bonded by pure love. Love is pure, love is absolute. 30 years married, how do you guys do it?
TriCare, state-of-the-art facilities, affordable hardware. Don't stare at it. You make me do that. Okay. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Sumasarap lang. Best of the class, ang black coffee na pinakamasarap sa mga coffee. First generation food, but ang lahat, meron sa Pili ba po? Marami na smart pumili ng gatas. March 345 sa Lakas Defensa Plus. Ang lakas. Lakas. Pili ba po? Isipon kapag community. Mag-ever business. Smart with Zinc. Sa community. Everlasting virus. Mas bilis ka rin. Music. Plus 40. Control blood sugar levels up to 80% of the time for steady energy. Aba, Sir Jusacor, mayroong kaharang 15 minutes and 22 seconds. Sponsored by Watsons. Aha, ang haba-haba nito ah. Haba-haba nito, Sir Jusacor. Haba talaga, Sir Jusacor. Sa isa pa lang video mo, ano na, makabili ka na ng half kilo na sugar. Half kilo na sugar. Brown sugar. Nasa Bingo Plus na ang bagong Pinoy Drop Off na ka-live stream anytime, anywhere. Pwede ka manalo. Kaya download the app at click your BingoPlus.com now. Ano ang choice mo? Sarap. Spicy and sweet and extra hot. Unleash brown crackers. Choose your app. Intense repair.
Gusto ka nilang tumba. Para mawalan sila ng marami sa alam na ba ang tatay mo? Napangalaman namin bukas. Hindi kami makakapalit din namin sa iyo. Pagkahandaan natin sila. Pwede hindi tawag ko din na ngayon. Hindi ko alam bakit. Napakaswerte nito. Mahal na mahal ka ng Diyos, no? Alam ko naman sa kawalan kang yaman ng mga ito, di ba? Kailangan may pamatay siya dahil kapatid kita. Pero hindi mo na ako ginana sa pinakawa pa ako. Dahil hindi na alam mo, hindi isa ko sa awa mo ng babae. Hindi ka lang naputos sa mga pamilya natin. Hindi na rin ako sa tatay. Wala kang karapatan. Mahusga ka ako. Sa ating dalawa. Ikaw pa na mas matahol. Ayok na yan. Nandiyan kaya nakakalit sa buhay ng pamilya. Hindi ko yan. Totoo sa pamilya natin. Sumpa kayo na lang. Kahit sila sa ulo. Ano mo ang ako sa katotohanan? Diyan nila ka pa rin. sarap mo naman salita. Parang may kailangan kapatid. Ang tanggol, napakaswerte. Pero ang swerte mo na yan. Ako. Ano gusto mo ba? Tanggol. Masih dapat tayo na sa. Sobrang di ko gumagawa ang ginawa sa akin. Tapos na yan. Ano bang muli? Ano sa natin ko sa kampanya? Parang yun. Gusto kong patayin sa ako. Nakikita ko siya. Sa mga nagbabaw sa aking pagod. Sabi mo, may pinagkawayan. Wala yung mga nagkawayan ko kanya. Hindi ko ginagawa ko. Kapatid ko lang sila. Kahit gaano pa kadali mo gaano mo sa akin. Hindi ako magtatalinga sa mga nanood sa'yo. Dahil kapatid pa rin kita. Hindi ako magkakamali. Dahil may sikat kayo sa dulo. Mas lalo na si Pindol. Kailangan ko siyang balaan at ligtas. Hindi ko man siya buong kapatid. Pero pamilya ko siya. Hindi minsan, hindi niya ako ginawa ng sama. Lahat ng pinagkawayan namin. Ang isa, nagagawan ko. Ang babahagi mo sa aking kapatid. Kay Kuya. Sana all, Sir Jusokar, 15 minutes and 22 seconds. Harang. Sis Aisel Carogong, good evening. Thank you sa patusok.
Ang haba ng harang ni Sergio Sacarsis. 15 minutes and 22 seconds. Sponsored by Watson. Thank you, sis, sa paharang. Ang haba ng harang ni Sergio Sacaro. Mas mahaba pa sa kanyang video. Dito pa, ano pa lang ako, Sergio Sacar, yung harang mo 7 minutes pa lang. So, almost 7 minutes pa ang 7 minutes left. Sana all. Mayroon na pambili si Sergio Sacar ng half kilo ng brown sugar. Sorry, we called you in, you did. But you didn't make it. Tatapusin ko lang isang video sis ha. I-play kita sis Acel. Ma'am Jeloy, good evening. Di ba busy, Ma'am Jeloy? Good evening. Okay. Sis, Acel, tatapusin ko lang yung isang video na naka-play ha. Ikaw agad i-play. Mag-iwan lang ako ng baka sis. Rakiterang Bisdak, Ma'am Lynn, good evening. Dito pa rin ang iyong harang, Sergio Sacar. Ano pa lang? 10 minutes pa lang, Sergio Sacar. So may 5 minutes pa. Ma'am Rakiterang Bisdak, na good evening po si Ma'am Acel sa'yo. 8 million in the house. Good evening. Papait ang mata ko. Parang gusto ko nang matulog. May 1 hour pa.
Time check, 9 o'clock in the evening. Dan, dikit po sa iyo, Ma'am Aisel, si Ma'am Raquetera. Si Jessica. Good evening si Ma'am Raquetera sa iyo. Alam mo, Ma'am Lynn, kagabi, almost 9 o'clock na kami umuwi galing sa Uma. Kasi birthday ng aking pamangkin. Anak ng aking pinsan. Nagdibo siya, 21 na siya, lalaki. So, doon kami, nagtipon-tipon kami pamilya doon sa Uma. Paano ko nagpili na tumingin? Maraming kapatid ko, di ba? Sige, naintindihan ko. Pero, kailangan mo na kausap. Ang tawag na ako. Wow! Harang again. Thank you, Ma'am Aisel. Dito lang. Oo, Ma'am Lynn. Late na. Boss G, good evening. Ma'am Aisel, ha? I-play kita mamaya. Ano lang kami, tricycle lang kami. Kasi lubak-lubak ang daan doon. Tapos, doon, na kami, nasa gitna sila ng sugarcane plantation, Ma'am, Raquetera, Ma'am Lynn. Tapos, ang daming mga bato-bato, malalaking bato. You're welcome, Ma'am Aisel. Ang daming mga bato-bato ba? Parang inaararo ya lang yung mga bato doon. Yung tricycle na sinakyan namin. Tapos doon na, pinakain na namin siya. Tapos, yun. Hinay-hinay lang sa pag-drive kasi mayroon kaming agyanan na bridge. Ang taas ng bridge, kaya hindi namin siya pinapainom. Kasi gusto niya sana uminom ng alak ba. Sabi ko wag. Kasi magda-drive ka pa. Panay silip mo pala kagabi, Ma'am Lynn. Oo, past 9 na kami umuwi. Tapos na kami, may Sharon Cuneta pa kami.
May maraming baon na pagkain. Kaya hanggang ngayon dito pa rin sa ref. Bukas ko na i-steam. Tapos yung dala naming lechon, bukas isigang ko na lang to. Bilhan ko na lang ng sangkap. Masarap kasi ang hangin doon sa Uma, kaya doon na nag-celebrate. Kasi sa August pabalik nila sa school yung college dito sa dito sa doon siya nag-aaral sa Talisay City, part ng Negros Occidental, malapit lang sa Bacolod City. So kaya doon na muna siya nagstay sa kanilang bahay sa Uma. So marami din siyang mga kasama doon, mga classmates niya since elementary until high school. Then ang mga family namin pumunta din. Tapos ang sarap kumain kasi ang lamig. Ganda kasi ng open field kasi yung bahay lang, parang ilang kilometro pa yung antad ng kabilang bahay. So kahit na magsigaw ka doon hanggang umaga na kayo diyan, mag-happy-happy kayo, walang walang magrereklamo. Yes po, may pa-dinner ako kagabi, Ma'am Rose, natapos ako 11. Na kaya di na ako nakabukas na CB ko gulat kanina umaga. Okay, nagpa-dinner pala kayo kagabi. So business naman ang beauty mo. Kasi nauna pa naubos yung lechon kesa sa ibang mga menus. Si Ma'am Acel kasi Ma'am Raketera, lagi siya nandito sa live ko, si Sir Jessica din. So, thank you so much. Thank you so much sa walang sawang suporta. Sis Lisa Vlog, good evening. Ma'am Lisa, i-play kita mamaya. Mag-iwan na ako ng bakas, ha? Maganda mag-concert pala doon, Ma'am Rose. Yes, maganda doon mag-concert kasi walang magrereklamo na kung ano-ano ba. Hello, sis Lisa. Good evening. Good afternoon. Ay, saan bang country kayo, Ma'am sis Lisa? Saudi, no? Anong country po kayo ngayon? Ang ganda ng mga niluluto ni parang mag-design ba si Sis Lisa. Ang ganda. Kahit na yung simple lang na bedsheets, maganda siyang mag-design. Ay, okay. Spain pala si Sis Lisa. Kaya pala, ang ganda mo mag-design. Mamaya i-play kita, sis, ha? Promise, ha? Kay Sir Jessica, until now on, din, pa rin. Okay. Patapos na pala, Sir Jessica. 15 minutes and 17 seconds na yung harang is 15 minutes and 22 seconds. Patapos na pala, 2 seconds na lang, Sir Jessica. Sa Spain pala si Sis Lisa. So matagal ka na ba doon na Sis Lisa? So ito na, Sir Jessica, mag-umpisa na mag-play, mag-roll yung video mo.
Matagal na sis host. Sa awa ng Diyos. Okay. So, kailan, ano ba? Ano bang uwi mo dito sa Pilipinas? Ang ganda, ang laki-laki siguro ng sahod dyan sa Spain, no? Sis, Aisel Karugong, thank you so much. Kaawa ngayon doon sa Iran at saka yung Israel. Kawawa yung mga civilian, especially yung mga kabataan doon, umiiyak na kahit na siguro mga 1-year-old pa lang yung anak na lalaki, yung ano yan, Palestine siguro yon. Humihingi sila ng ceasefire. Kasi no food daw, no water, at saka no home. Diyos ko, nakakaawa, nakakadurog ng puso yung mga kabataan na, ay, walang kawang-muwang-muwang sa mundo. Sana bago nila gawin yun, sana inilikas nila yung mga civilians, tapos full support ba? Dapat bastante yung pagkain. Kahit na mga ilang years pa sila mag-away, ay importante. Nakaalis na ba yung mga doon? Mga civilians? Kasi mga civilians affected eh. Kawawa yung mga kabataan na may mga future pa sana. Tapos may isa tayong kababayan doon na namatay na. Caregiver sa Israel. Kaawa. So, sana yung mga leaders natin dito sa Pilipinas, sana pag-aralan, huwag magpadala sa bugso ng damdamin, isipin muna yung kapakanan ng mga civilians. So, madaan naman yan sa sa diplomasiya. Kasi parang ma-displace yung civilian. Kaawa. Makikita mong mga kabataan, yung mga anak na naiwan sa lugar na totally devastated na yung lugar. Sira na yung buildings, doon pa sila. 'Di ba, Sir Josakar, anong masasabi mo doon sa sa gera ngayon, recently lang sa Israel versus Iran? Sko, nood ka lang sa TV, sa YouTube. Diyos ko, nakakaawa yung mga civilians, mga kabataan. Doon na sila nag-akyat na sila sa bukid for their safety. Ay, dami na talaga. Parang nakasulat na sa Bible pa, Ma'am Min, nang dahil lang sa kanal na yun, nag-away-away ang dalawang country. Hindi pa daanin yung produkto ng ibang country. Dito din sa atin, sa West Philippine Sea. Kasi yung West Philippine Sea, global yan eh. Lahat ng mga produkto ng ibang countries like doon sa Vietnam, Thailand, Taiwan, doon. Doon sila tumatawid sa West Philippine Sea. Ay nako. Ano na lang ang mga gagawin natin? Prayers na lang na sana
mahinto na yung gera. So kayo diyan, Ma'am Lynn, mag-ingat kayo diyan. Sana hindi na mag-escalate yung gera ba, na hindi na maapektuhan yung ibang mga countries. Ay, sana matigil na. Hindi na kailangan. Mag-aharap naman kami nila. Okay, I let him know. Yung siguro sis Lisa, yung Spain, no? Parang walang problema dyan, no? Lahat nagkasundo-sundo. Oo, magdasal na lang tayo, sis Lisa. Yan lang ang contribution natin. Kasi hindi naman tayo makatulong especially sa mga foods. Kasi ang layo-layo natin. Sana matigil na. Hindi na magtagal. Hindi na magtagal yung kaguluhan doon. Kasi marami ng recently 600 plus na Iranians ang namatay. Iranians or Israelis, if I'm not mistaken. Sa awa ng Diyos, maganda dito, wala naman gulo. Yes, kasi maganda ang pamalakad doon. Tapos may mga parang human consideration din ba sa mga neighboring countries. Sige, pagbigyan, pero hindi lang na lahat ipagbigay. Siyempre, protektahan din yung kapakanan ng isang bansa para sa kanyang mga constituents, kanyang mga tao doon na naninirahan sa ganyang. Kasi ang kailangan natin humanitarian eh. Tutulungan natin yung kabilang countries. Kaya lang iba hindi nag-considerate. Hindi ako nanood ng balita si Sos. Kasi kanina parang nadudurog yung puso ko sa isang bata. Siguro mga almost 1 year old yun. Hindi pa maintindihan kasi yan Jewish siguro yun. Sign language lang. Yung ang marinig lang sa kanya, no water, no home, at saka no food. Kasi na iba na eh. Sumali ng ibang countries. Ay nako. Prayer na lang ang natin sa kanila na sana matigil na as early as now. Wag nang tumagal kasi marami pang buhay ang mawala kapag matagal-tagalan pa. Almost 1 week pa lang, pero 600 plus na yung namatay at may isa tayong kababayan na hindi na pinalad. Sa 6 sila, sana namatay. Salamat naman nakasurvive yung 5. Natamaan yon sa disyerto. Kaya hindi nakasurvive. Wow, harang naman Sergio Sakar. Oo, yung hindi ko talaga maano kung ilang population ng Pinoy doon sa Iran. Pero willing naman sila magparipat. Nandoon yung BMW natin sa tapos na ako sa viral tulong bump ala reverse highlight Sergio Sakar.
So, mag-ano naman ng isang video. Mag-automatic. So, antay-antay lang, search sa car. Sana makauwi sila ng buhay. Kaawa. Para sa advanced medicine like me, una ka sa AME Senior High. Equipped with above level skills and start early with IT education. Kawawa yung mga Pinoy doon. Kasabayan mo. Sana no, before man lang nila gawin yun, retaliate yung isang bansa o bago nila gawin yung gera nila. So, ni safety muna nila yung kanilang mga tao doon. Sa isang lugar pa. Tapos, preparahan na ng mga pagkain for ilang years na pagkain, dilata. Yun, nakikita ko yung bata. May daladalang parang kaserola. Pagpunta ya doon sa area na mayroong mga pagkain, wala na, naubos na. Kawawa naman. Willing naman sila umuwi, Ma'am Lynn, Ma'am Raketera. Pero mayroon tayong mga kababayan na mag-sacrifice para lang sa kanilang pamilya kasi mayroon din umaasa sa kanila dito sa Pilipinas, yung mayroon pang pinapaaral na mga anak sa kolehiyo, saka mayroon din siyang mga pamangkin at ang magulang na umaasa sa kanya. So, as long as makaya pa at parang hindi pa sila affected, tuloy pa rin sila sa pagtatrabaho. Pero kung parang gipit na sila, so that's the time na siguro na magparipat na sila. Kasi sila Tehran, sa Tehran, Iran, yung capital. 13 hours yung travel nila papunta doon. So, ang layo. Pero di bali na. Ang importante, safe. DJ Joof, good evening. Kamusta na Sir DJ? Thank you so much sa patamsak, Sir DJ. Ang i-play ko mamaya si Ma'am Lisa. Si Ma'am Acel. Si Sir DJ. Si DJ, mamaya na kita i-play ha. Thank you so much. Time check, 9:30. Sergio Sakar, pangalawang video mo na to ha. Long time no see daw, Ma'am Raketera, sabi ni Sir DJ. Kamusta ka na daw? Busy lagi si Ma'am Raketera, Sir DJ.
Ang galing ni Sergio Sacar mag-basket. Lagi silang champion. Doon sa Tutan. Diyan ako sa noon nagbabantay ng bus sa Bikutan, Sergio Sacar. Sa kabila, SM. Bukas may pa-dinner naman si Madam, ni Ma'am Raquetera. Busy ulit si Ma'am Lynn. At di niya ako kilala kasi nagpalit na ako ng name channel. Ah, okay. Before pala, anong yung pangalan mo, Sir DJ? Anong pangalan mo, Sir DJ, before? Nung pumunta ako doon sa National Headquarters sa Jasacar, doon ako for almost 2 weeks sa Don Bosco, sa Paranaque. Doon ako nag-aantay lagi sa Bikutan. Ano name mo dati, Sir DJ? Nagtatanong si Ma'am Raquetera. Playing Ma'am Raquetera. Ano tong TV ko? Parang may nagmumulto sa TV ko. Parang nag-Chinese na. Sir Jasacar. Dating dikit sa'yo si Sir DJ. Napasyalan niya yung yung channel mo. Ah, okay. Ma'am Raquetera, si Tutski TV, Bisdak pala siya. So, Bisdak, taga Leyte. Taga Leyte din si Sir DJ. Ay, yung Budots. Naalala agad ni Ma'am Raquetera. Remix Sir DJ. Naalala ni Ma'am Raquetera, Sir DJ. Budots daw. Kaya pala, dating dikit ako, Sir DJ. Sa'yo. Si Tutski TV, Bisdak. Bakit iniba mo yung pangalan mo? Well, kung sa bagay, mas madaling matandaan, DJ Joff. Beyblade games ni
Boss Bell, still playing. Pang negosyo ko chinta ni Ma'am Jean, still playing pa rin. Championship game, private school ni Sergio Sacar, waiting. Oh, dito na. Lumabas na siya. Tambay mo na ako, wala pa baboy namin. Ay nako sir, siguro ang taba-taba ng mga anak mo, no? Mga beds niya, mga budots. Okay. Mga budots lahat daw mga beds mo, Sir DJ. Oo, kahit na yung birthday ni Mrs. niya at saka birthday ng anak niya na teacher. Oo. Ginawa niya ng video. Opo, di po bisdak. Totaki TV lang po. Okay. Mas okay ngayon name mo, Sir DJ. Oo nga, Ma'am Lynn. Mas madaling madaling matandaan. Hi, Ma'am Aisel, Karogong. Thank you so much sa pagtambay, Ma'am. Play kita ha, mamaya. Promise. Naka-record ka na dito na mga videos na i-play ko. Channel pala. Dito na, nakalista na. Nakalista ka na, Ma'am Aisel. Si Ma'am Lisa din. At saka si Sir DJ. Sila palagi silang nandyan sa live ko, Ma'am Raketera. Thank you sa inyo, guys. Ayuha baya bisdak basta mga bisdak gwapa gyud. O gwapa na si Ma'am Lynn. Gwapa na si Ma'am Raketera, Sir DJ. Kaya lang, ang dami niyang trabaho lagi. Sergio Sacar, andito ako sa championship game, private school versus Gabes. Lahat, lahat tong mga content ni Sergio Sacar basketball. Ha. Giatot pag walang katabi, Sir DJ. Dami niyan racket. Kaya nga tinawag siyang raketera. Kasi dami siyang racket dito, racket doon. 3 bahay ang siniserbisyuhan niya. Sir DJ, magpaparami siya ng pera kasi pag umuwi siya ng Leyte, mag-business daw siya. Mag-business daw siya ng yung mga business mo, Ma'am Lynn. Una-una na doon gusto ko yung business ni Ma'am Raketera, bakery. Kasi yan mas anong tawag doon? Araw-araw kasi ang tao kumakain ng tinapay. Kahit na magkakape, ang hanap-hanap talaga tinapay. Bakit mo baguhin yung pangalan mo? Okay na yun, Ma'am Raketera. Mga 1 year na ako budots ang content bisdak. 1 year na pala. 1 year na pala yung yung content ni Sir DJ. Raketera ang babaeng walang pahinga. Ma'am Lynn, wala kang pahinga. Oo nga, 16 to 17 hours yung trabaho niya, Sir DJ. Diyos ko, ginagawa niyang araw, yung gabi. Kaya raketerang walang pahinga niyan. Bukas busy na naman si Ma'am Raketera. Magpakain na naman siya ng 1 dosenang
isang dosinang chinkwayla. Yung mga, mga friends natin na singkit yung mata. Kasi masarap niyan si Ma'am Raketera magluto. Kaya dami siyang pinapakain lagi. Twice o thrice a week yan. Diba, Ma'am Raketera? Nagrereklamo nga dati yan. Pagod na daw siya. Hala, mayroon siyang alam sa iyo, Ma'am Raketera. Mayroong alam si Sir DJ. Pati linggo, Ma'am Rose, Diyos me, oo nga eh. Diba, sabi ko sa'yo, yung Sunday, 24 hours, dapat wala ka doon. Mag-ano ka, it's time to rest na. Matulog ka ng whole day. Walang pakialam sa'yo yung boss mo. Tapos, balik ka sa kanila Monday na ng umaga. Para naman makapag-ano ka ba? Energize ka ng katawan mo. Kasi yan lang ang ating kapital. Ang ating katawan. Kapag mag-render yung katawan natin, ay. Wala na. Nahiya pa ata gawin araw-araw na lang fiesta. Nahiya pa eh, mga walang hiya yan. Iniisip ko tuloy ito, Sir DJ, saan ko to nadikitan ay, dati ka bang Dong Ivy, Sir DJ? Parang nasa Dong Ivy din siya. Opo lagi ako sa video mo, Bisdak, wala kang reply na wala ka na sa dashboard ko. Kasi wala siya kasing reply sa DJ kasi lagi busy yan. Tinatambay niya lang yung kung mayroong live, yung team. Tinatambay niya lang. Tapos, yun na, busy na sa trabaho while na nakikinig lang siya. Tapos, while nagtatrabaho siya, na din siya, naka-join. Nagtambay lang sa live. Salamat Ma'am Raketera. Ito si Ma'am, thoughtful kasi si Ma'am Raketera, Sir DJ. Para sa kanya ba, once mag-promise siya, promise talaga. Nakatambay siya lagi. Nagpa-prank pa naman yan kapag busy siya, hindi daw siya makapag-comment. Kasi inuuna pa niya yung trabaho niya kasi nandun sa gilid niya si Madam. Si White Lady. Nandun daw lagi. Kahit na tinatago niya lang sa bulsa niya yung cellphone. Pero still, nakatambay yan. Opo, lagi ako sa video mo, Bisdak ko lang. Tulong ako sa What's Hour mo, di mo alam yun, no, Bisdak. Oo, nakaano daw. Di ba, Dong Ivy din ka, former Dong Ivy ka sa DJ, no? Umalis na kami doon. Umalis na walang paalam kami doon. Pahinga ko lang yung lunch. 5 minutes lang minsan. Oh, nako. Diba? Parang tutubuan ka niyan ng Kasi dapat 30 to 1 hour yung pahinga tapos ng pagkain, tapos mo nang kumain, magpahinga ka muna. 1 hour yan kasi ka niyan, sakit yung tiyan mo. Ay, nako. Ay, ganyan talaga kapag may boss. Hala, thank you so much po. Maya after live, Ma'am Rose, hanapin mo nga comment mo dun
Sir DJ. Marami kayong tinulungan ko. Di ko pinapaalam para di malaman ng iba. Wow, pati ako. Thank you so much, Sir DJ. Silent supporter pala si Sir DJ. Thank you so much. Nagla-live ka ba, Sir DJ? Ano bang schedule mo para para mapuntahan ka namin? Di uso dito, Ma'am Rose, may sked bawat oras. Ay, nako talaga. Parang ginagawa kanilang karabaw. Sige lang, bawi ka na lang next year. Sana magkita tayo. Ano ka na ha? Malaki ka na. Tumaba ka na. Kasi mas mas dami pa yung trabaho mong oras at pagtatrabaho kesa sa pahinga. Nasira na nga smart TV ko, stop na sa ayuda. 'Di ba yan ang sabi mo yesterday, Sir DJ? Premiere lang host. Ay, okay. So anong oras ang premiere mo lagi? Lagi araw-araw baka nag-set ng premiere mo, Sir DJ? Wala bang oras? PJ Lumayas, Ma'am Rose yan. Pag lumayas, Ma'am Rose yan, makaporma ako. Pag wala layas, nako, singkit mata pero talo pa CCTV. Diyos ko, makikita lahat, Ma'am Lynn. Kahit na singkit mata, ay grabe talaga. Parang may stethoscope, hindi lang CCTV, may stethoscope pala. Ayaw ko mag-live, baka matakot mga viewers sa mukha ko. 9 AM araw-araw. Okay, sige. Noted, sir. 9 AM araw-araw. Monday to Sunday, Sir DJ. Kita, Ma'am Rose, kahit tuldok ng pen pa yan. Ay, grabe. Parang sobra-sobra na yan, Ma'am Lynn, ha? Pero yung binibigay sa iyo na compensation parang hindi talaga parang hindi makompensate ba sa yung trabaho. Ay, nako na lang. Sige na lang. Agwanta muna, anak. Next year, goodbye. Next year, goodbye. It's Kiong. Hello, lady. Hindi ka na, wala ka ng boss. Pag uwi mo dito, pag nakaput up ka na ng business, ikaw na yung boss. Manage mo na yung time mo. Kahit na magtulog-tulog ka lang. Sa DJ nahihiwagaan ako ay. Nahihiya daw siya mag-live kasi sa mukha niya. Yan ang daing lagi ni Bisdak. Ayaw pa kasing sumama sa akin eh. Ano yon? Yan ang daing lagi ni Bisdak pala. Ano sabi mo, Sir DJ?
Ayaw pa kasing sumama sa akin. Sinong sasama sa iyo, sir? DJ. Sir Jessakar, still playing. Ma'am Aisel Karugong, thank you so much. Dito ka na sa aking listahan, mahiwagang listahan, Ma'am Aisel, para i-play ko mamaya after ng live ko. Sinong ayaw sumama sa iyo, Sir DJ? Nahihiwagaan na sa iyo si Ma'am Rakitera, ha? Hindi kasi, ano lang, hindi naman kailangan na magpakita ka ng itsura. O, ako ngayon, hindi ako napakita ng itsura ko, pero nandoon kayo. Oh, hello! Shout out 10 millions in the house. Thank you so much. Thank you for coming. Hindi naman kailangan na magpakita ka sa live mo. Pero mas advantage kung magpakita ka kasi ang dami mong viewers. Bisdak po host kong sa akin ay sumama, boss. Nasaan na siya? Ay, naku, Ma'am Lynn, oh. Yan ang sabi, ayaw daw sumama. Naku, nag-usap kami kahapon ng Rose. Kako, di nako, bakasyon. Diretso nako. Till next year para uwi nako. Ayaw, Ma'am Rose. Ha, ha, ha. Ay, nako. Isabihin mo na lang sa kanya, uwi ako sa December pero wag na akong babalik. Yan. Yan ang gawin mo. I-challenge mo din sila, Ma'am Lynn. Haha, pasaway to Sir DJ. Pasaway si Sir DJ. Oo, i-challenge mo, Ma'am Lynn. Kung hindi nyo ako papayagan, sige. Uwi ako ng December pero di na ako babalik dito. Yan. Kasi may plano sila Pabakasyonon kanila pagkatapos i-renew ka pa rin. Kasi wala nang stay doon sa kanila. Ikaw lang ang nakaintindi sa kanila. So hanggang kailan magbawi ka muna ng katawan mo. Dagdagan mo yung kilo mo at saka para may resistance ka ba sa paghanap ng trabaho. Yan. Kasi tsapuera ka nila kung mayroon kang iniindang sakit, diba? Pasaway, pwede ko din mag-live ako ngayon. Punta kayo ha, 10 p.m. Oo ba? Basta tambay lang ako hanggat matulugan ako, Sir DJ. Bait na nga, Ma'am Rose, namimigay na prutas, isang piraso. Lychee. Walang hiya. Isang piraso. Lychee pa? Hindi isang isang pungango ba? Isang, anong tawag doon? Ang tawag sa amon isang pungango. Marami. Isa lang pala. Diyos ko. Sana apple pa. Dagdagan niya ng apple, grapes, yon, lychee, pears. Ano ba yung mga fruits nyo dyan? Kahit na isang dosina pa, kasi kung iisipin, malaki na ang utang na loob nila sa iyo Kasi, hamakin mo lahat, 16 to 17 hours yung trabaho mo sa kanila. Tapos ang liit-liit ng compensation. Mga walang lychee lang pala, isang piraso. Diyos ko, ang liit-liit ng lychee, no? Parang isa mo lang subok yan maubos na. Walang niya.
10 p.m. Sir DJ. Totoo ba or joke lang? Matutulog ka na yata, Sir DJ. Paano ka pa makapag-live niyan? Mag-araro ka pa bukas. O, gising ka ng 4 a.m., magkakape ka. Tapos magpakain ka pa ng alaga mo dyan, yung mga manok at saka aso. Then, punta ka na ng bukid para mag-araro. O, paano ka pa mag-live niyan? Nagbibiro talaga si Sir DJ, Ma'am Lynn, no? Marami kasing obligasyon si Sir DJ. Tapos, inaantay niya pa yung baboy niya. Umuwi na ba, sir? Umuwi na ba si, yung anak mo? Huwag naman ganyan, tawag na baboy. Kasi yan proud yung mga anak kasi. Kayo? Maganda kayong mag-alaga, masarap kayong mag-alaga, marunong kayong mag-alaga sa kanila, kaya na lumaki silang malusog. Sir DJ, parang lagi akong nangingiti sa'yo. At tapos andito na din si Ma'am Raketera. Mayroon ka ng kasama na bisdak na din. Natawa ako, Ma'am Lynn, isang piraso lychee. Sana kung isang pungpong lang naman. Buti sana kung isang pungpong ng lychee. Isa lang pala. Isang piraso lang pala. Ay, nako. Sana. Baka, Ma'am Lynn, nararamdaman nila na hindi ka nababalik next year sa kanila, kaya nagpabait-baitan lang si Madam. So wag ka na magpadala sa bait-baitan nila kasi lang yan panglabas. Hindi true. Almost 26 bids na, Ma'am Raketera. Sir DJ, where are you? Sir Jisakar. 9 million in the house. Good evening. Thank you so much. Ma'am Lisa Vlog. Ma'am Acel. Thank you. Ma'am Jean Mix TV. Belle TV Mix. Thank you. Parang nawala yung antok ko sa iyo, Sir DJ, 9 million in the house. Thank you so much. Boss G, thank you so much, Boss G. Ma'am Raketera, bisdak, thank you. Rams Moto Vlog, thank you so much.
Ma'am Rina Rus Vlog, thank you. Time check, 10:02 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyo guys. Until next live, thank you. Bye-bye everyone.